ang isang kampanya ng mga volunteers upang matulungan kami sa pag-aalaga ng mga pasyente sa ating mga COVID referral hospitals katulad ng Philippine General Hospital, Lung Center of the Philippines, and Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium. Kung magfo-focus po sila sa COVID patients, kailangan po nating magtalaga ng mga dagdag na medical healthcare workers upang makatulong ng maayos sa pangangalaga ng ating mga pasyente. Mamaya po, bibigyang linaw pa ng mas maging malinaw pa ho pag nag-update na po si Dr. Gap Legaspi sa atin. Nauna rito, nananawagan din tayo para sa volunteers na pwedeng tumulong mag-contact tracing ng mga kababayan nating na-expose sa COVID-19 positive patients. Dahil sa dami ng kailangang i-contact trace, hindi na po sapat ang mga tauhan ng DOH para masundan ang lahat ng contact ng mga COVID positive patients natin. Kaya po kami ay nananawagan ng mga volunteers. At dahil mabilis dumami ang mga kaso, mahigpit na ang pangangailangan namin ng mga tao na magko-contact tracing. Daily allowance nga po ay maibibigay namin dahil matagal magproseso ng hiring. At natutuwa naman po kami dahil may 1,300 na nakatao ang nagvo-volunteer sa ngayon. Maraming salamat po sa pagresponde sa aming panawagan. Sumasaludo po kami sa inyong lahat. Gusto rin po naming linawin ang patakaran sa testing. Nais po naming sabihin sa mga kababayan natin na hindi nagbigay ang kagawaran ng kalusugan ng VIP treatment sa pagtest para sa COVID-19. Ang pamantayang sinunod ay ang mga nalathalang screening protocols na binibigay natin sa lahat ng ating health facilities. Noong March 16, nag-amyenda o nagbago po tayo ng screening protocols at ang mga dapat sumailalim sa testing ay ang mga sumusunod. Mga patients under investigation na may mild symptoms, ngunit nakakatanda at may iba pang karamdaman tulad ng alta presyon, diabetes at iba pang mga sakit na nakakababa ng immune system at ang ating mga high-risk pregnant women. Ang mga PUI na severe o nasa critical na kalagayan, alam po ng karamihan sa inyo mula sa mga interview ko noong nakaraang linggo na may mga opisyal na nagpa-test dahil sila'y naging direct contact ng isang resource person na nag-positive sa COVID-19. Nangyari ito bago tayo nagkaroon ng enhanced community quarantine. Subalit lumabas lang ang resulta pagkalipas ng March 16. Wala pong polisiya ang DOH para sa VIP treatment. Ang mga specimen ay pinoproseso sa ilalim ng first in and first out na sistema na may angkop na kortesiya sa mga ilang mga opisyalis po natin na may kinalaman sa ating national security at public health. Mga kababayan, we are living in extraordinary times. Pero umaasa po kami na sa pagdating ng 100,000 test kits at accreditation na mas marami pang laboratorio na maari magproseso ng ating mga specimens, ay mas madaming kaso ang ating mahanap para sila ay mabigyan ng kaukulang alaga. Para naman po sa ating case updates ngayong araw, ayon po sa pinakahuling talaan, meron pong nadagdag na 83 na positive cases sa araw na ito. Ang total po ng COVID-19 positive cases as of 4 p.m. today ay 463. Meron po tayong isang bagong recovery. Ang total na po ng ating recoveries ay 18 na. Ngunit ikinalulungkot po namin sabihin na may 8 nadagdag po sa tala natin ng pumanaw dahil sa COVID-19 virus. Ang total po ng mga namatay ay 33. Nakikiramay po kami sa mga pamilya ng ating mga yumaong kababayan. Asahan niyo po na ang DOH kasama po ang ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy na naghahanap ng solusyon para masugpo natin ang COVID-19 sa lalong madaling panahon. Muli po, pinapaalala namin na manatili po kayo sa loob ng inyong bahay para makatulong tayo sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID-19. Sa bahaging ito po ng ating virtual presser, ibibigay po natin ngayon ang ating pong bisita, ang ating pong katulong sa pagresponde dito sa COVID-19 na sitwasyon natin, Dr. Gap Legaspi, para magbigay po ng kanilang updates from the Philippine General Hospital. Dr. Gap? Thank you, Yusek. Gusto ko lang pong basahin ang
statement na aming inilabas ukol sa plano na magtala ng mga referral hospital sa NCR. Dated March 23, 2020, with the concurrence of the UP President and the UP Manila Chancellor, UP-PGH has accepted the request of Secretary Francisco Duque to make it one of the NCR COVID-19 referral centers. The other institutions assigned are the Lung Center of the Philippines and the Jose N. Rodriguez Memorial Hospital. Representatives from NCR DOH retained hospitals, major private hospitals, and the different offices of the DOH were tasked to coordinate the management of this public health emergency. The stakeholders agreed that one of the solutions to this complex problem was to organize the hospitals in a manner that will rationalize the clinical approach and the utilization of resources. This is in order to equip and enable the designated referral centers for a potentially protracted battle. Although hospitals in the group, whether private or government, have committed financial, manpower, technical, and technological assistance to the COVID-19 referral centers, the Department of Health and the University of the Philippines have pledged to extend full support as well. A scaling up system of preparation was agreed upon so as not to severely hamper the COVID-19 referral centers' services to their currently admitted patients. Once a referral system is in place, the coordinated transfer of patients can only be done after official acceptance by the receiving hospital. Admission to the referral centers will initially be limited to mild PUIs who are at risk for deterioration. So not everyone with a symptom with suspicion of COVID-19 infection is going to be admitted, but will be seen at least for triaging. These are the patients who are above 60 years of age and with comorbidities. And we also will admit moderate to critical PUIs at the start of the program. Eventually, when testing for COVID-19 has been made more readily available, only the confirmed COVID-19 patients will be sent to the referral centers. This will make the management and the eventual treatment of these patients more rationalized and more directed. Those designated as mild PUI shall be triaged to the local health units and a quarantine plan shall be strictly implemented. The designated referral centers have requested for a week to complete the formulation of an efficient and effective flow of management to ensure the safety of both patients and its healthcare workers. Thank you very much, Yusek. Thank you po, Dr. Gap. At yan po ang ating updates coming from Dr. Gap Legaspi. Ngayon naman po ay bigyan nyo lang kami ng konting minuto at bigyan daan po natin na makita ng ating mga kababayan ang mga datos natin sa araw na ito. Ilang minutes? Mga dapat tandaan sa pagtatakda ng Enhanced Community Quarantine sa Luzon. Manatili sa bahay. Magtakda ng isang tao na lalabas sa pagkuha ng pagkain, gamot,
po sa Department of Health at kasama nga natin po si Dr. Gap Legaspi, Director po ng Philippine General Hospital. Ngayon po ay dadako na tayo sa ating question and answer. Nakasama po yung mga questions na nakalap natin sa ating mga social media platforms at sa ating mga kapartners sa media. Ibibigay muna po natin ang panahon kay Dr. Gap Legaspi. Pinili na po natin lahat ng mga katanungan para sa Philippine General Hospital at ang mga updates nga nito ukol sa ating referral hospital. So, Dr. Gap? Good afternoon again, Yusek. Gusto ko lang pong bigyan ng konting update ang ating mga kababayan tungkol sa preparasyon ng Philippine General Hospital ukoy sa kanyang role as a referral hospital sa COVID-19 crisis. No? Tatlo pong hospital ang natalang mga referral hospitals for COVID-19 management. At ang PGH po, bilang isa sa pinakapalaking hospital sa Pilipinas, ay naatasan na makipaglahok dito. At ang hiningi po ng Philippine General Hospital ay mabigyan lang ng pagkakataong makapagprepara ng mabuti. So, mag-umpisa po nung Biyernes pa man, Sabado, Linggo, ngayong araw, tuloy-tuloy po mga pagpaplano at kami po'y nakapili na ng lugar sa hospital na kung saan ang mga pasyente exclusively COVID patients ay mailalagay. No? Ang mga konsiderasyon po doon ay dapat kokonti ang contact sa mga ibang pasyente dahil meron pa pong mahigit 400 pasyente na sa loob ng hospital pero nasa malalayong lugar kumpara sa in relation to this ward, which we call the COVID ward. No? Ang amin pong na-commit nung unang pag-meeting tungkol sa plano, mga 130 beds at pwede pong damihan ito habang nangangailangan ng mga kama, kung depende sa pagdating ng mga pasyente. So we have already coordinated with private hospitals, learning on what they did with the cases that they had and how they handled the crisis that they went through. At marami po kaming natutunan ukol sa mga experience nila tungkol sa problemang naharap nila paggagamot ng mga pasyenteng COVID-19. Nakipag-ugnayan din po kami sa mga DOH hospitals at ganda po ng kanilang reception sa possibility na ang mga pasyenteng hindi maya-handle ng PGH dahil magiging busy siya sa COVID-19 patients ay kanilang tatanggapin. No? Uulitin ko po, hindi po exclusively COVID hospital ang PGH. Meron pa pong mahigit 400 mga pasyenteng nandoon na nangangailangan ng eksperto, ng expertise ng mga tao sa PGH at ng kanilang mga gamit. Pero kumukonti po sila dahil nga naka-lockdown tayo. No? So, tuloy rin po ang serbisyo sa Cancer Institute, although napupuna rin namin na kumukonti rin ang mga tao dahil sa lockdown. Siguro po, mga ilang araw pang hinihingi namin dahil hindi po biro ang paghahanda rito. Ang aming pong ekspektasyon ng mga pasyente na darating ay magnified by maybe 5 or 10 times para ho ang aming paghahanda ay hindi kumulang. No? May mga challenges po, marami pong challenges, especially with PPEs. Kung paano pong pupunuin ang pagkukulang, pero sa tulong po ng mga pribadong sektor, ng mga donors at ng DOH, kami po yung umaasa na bago namin formal na buksan ang aming mga pinto sa mga COVID patients, handa namin silang alagaan kahit sa mga 1 buwan at least ang aming palugit. Meron pa. Yung questions? May mga questions po na binigay sa akin dito. Ilan ang health workers na infected ngayon sa PGH? Ang PGH po ay may 4,000 at 400 mga kawani. Mga 2,500 po dito ay mga doktor. Kami po ay masaya at hindi kami masyadong nagkakaroon ng mga PUIs sa mga empleyado.
Ang huli po namin bilang ay hindi lalapit sa 100 out of the 4,400 employees. No? At wala po nagpositibo pa sa mga PUIs na aming pinahiwalay o kinwarantin from PGH. No? So kami po nagpapasalamat at hindi pa po masyado naapektuhan ng PGH dahil po maaga naming sinatupad yung personnel reduction scheme na 1/3 lang po ng mga kawani ng PGH ang nagre-report ngayon sa hospital. Meron pa pong isang tanong, paano ito tinanggap ng mga empleyado sa PGH? Katulad po ng lahat na tayo, dahil sa takot natin, ang unang ating reaksyon ay ayaw ko yan. Pero po nang ibabaw, siguro sa takot na yon ay ang kakulangan sa preparasyon. Kaya po, hinihingi kami ng panahon para po pag-prepare kami para mawala yung takot ng aming mga empleyado sa bantang epekto ng COVID-19. No? Pero katulad po ng ibang mga problema, habang naharap sila at nakikitang may paraan para ito'y maiwasan ang masamang epekto nito sa mga empleyado, dahan-dahan po natatanggap ng mga nurses at doktor na maaari naman pala maging safe in handling these patients. No? Ang mahirap lang po talaga yung hindi tiyak kung hanggang saan aabot ang mga kagamitan, especially kagaya ng mga PPEs. No? At ang mahirap pong lalo ay hindi tiyak kung ang pasyente ay COVID positive or not. So siguro po pagka itong mga fears na to ay nawala sa ating mga empleyado, mas mapapabilis ang aming pagpreprepara kasabay ng infrastructure and equipment and logistical preparation. So katulad for any challenge, UP has accepted this challenge and we will face up the difficulties together and hopefully be a part of the solution of the DOH to this problem. So ayan po, nakapanayam natin po si UP PGH Director Dr. Gap Legaspi. So Doc, i-summarize lang natin no para tayo po ay magkaroon ng buong idea para po sa ating mga kababayan na alam nila po kung ano yung updates ng ating UP PGH at DOH partnership para po dito sa COVID Referral Hospital. So ang sinasabi po ng ating mabuting direktor ng UP PGH, si Dr. Gap, ay ang kanila pong mai-offer sa ngayon kapag tayo nag-umpisa ng implementasyon ay hindi po yung kabuuan ng UPPGH. Ang maaari lang pong mangyari sa ngayon ay portion or some of the beds of UPPGH. In fact, nagbigay po siya ng numero, 130 beds. Ang kanilang ilalagak muna sa initial implementation. And we are calling this as a scaling up or this is progressive as the days or the weeks will go by. And eventually kasi yung existing services niya matitira na lang po doon yung pinaka-importante. Katulad nung marami hong nagtatanong sa amin, Dr. Gap, about the Cancer Institute. Okay. So baka gusto mong ipaliwanag kasi natatakot yung mga pasyente natin dyan, baka ititigil daw ho natin ang serbisyo kapag naging ganito na ang referral hospital natin. Nung aming pong pagpupulong ng mga different department chairs, na pagkasunduan namin na we will treat cancer as an urgent case, so hindi siya elective, so itutuloy po ang serbisyo dito. The Cancer Institute is still open. We continue to do our radiotherapy. At ang isa po kasing issue doon marami po sa mga pasyente natin nanggagaling ang pondo ng kanilang cancer treatment sa PGH. So hindi po sila makakalipat basta-basta sa ibang hospital until we endorse them. So tinutuloy po natin yan. At ang ibang serbisyo pa po, tulad ng emergency room management, tuloy pa rin ho dahil nga po meron namang mga pangangailangan talaga na hindi maihindian dahil of the urgency of it. So hiwalay po ang emergency room ng mga regular na mga kaso kumpara sa COVID emergency room. At eventually, USEC, pagka natuloy itong referral system, in fact, wala na sigurong emergency room for COVID dahil magkaka-agreement nga tayo na ang mga ililipat lamang ay yung mga COVID positive
in an ideal setting, no? Pagka natuloy na yung ating mga testing. So that's great news, no? Ibig sabihin po, yung sinasabi ni Dr. Gap ay pag po tayo nag-umpisa na ng ating implementasyon o isinasatupad na po natin ang pagkakaroon ng COVID referral hospitals, dahil nga po sa sinabi niya, may mga ibang mahalagang serbisyo na mananatili pa rin bukas para sa UPPGH, katulad po ng kanilang Cancer Institute, katulad po ng emergency room services nila. Ito po ay magiging hiwalay doon sa magiging pwesto o building ng ating COVID-19 patients. So wala po tayong dapat ikabahala kung sakaling kayo ay pupunta sa UPPGH at magpapagamot po tayo, dahil tiyak naman po ang ating pamunuan ng UPPGH ay sisiguraduhin na ang infection prevention and control procedures natin ay naandyan at maipapatupad ng maayos. So, Dr. Gap, thank you very much po. Atin pong nakapanayam si Dr. Gap Legaspi, Director po ng UPPGH, na kung sila po ang magiging katulong natin, partner po natin, para maisagawa po natin ang ating COVID-19 referral hospital. Tutungo naman po tayo ngayon sa mga katanungan na ibinibigay sa atin ng mga social media followers natin dito po sa ating social media page of DOH. Galing po sa Facebook, Miss Nelly Kilapo. Are we preparing additional facilities to keep our positive patients in case number continues to grow? Letting those mild cases going home is another big risk of infecting other people since it doesn't guarantee strict compliance to quarantine rules. Kasama po sa plano ng kagawaran ang paghahanda ng mga pasilidad in case dumami po ang ating positibong kaso. Ganun pa rin po ang protocol, ang mga severe cases lamang po, at yun pong ating mga vulnerable population ang ating i-confine sa ating mga ospital. Ang mga mild cases o di kaya yung mga tao po na walang simptomas ay mananatiling mag-home quarantine, sisiguraduhin natin na sila ay mababantayan at magkakaroon ng self-isolation. Meron din po tayo mga binabalak na para po maging isa na lang ang fasilidad para tumanggap tayo ng mild o di kaya asymptomatic cases na positibo, tayo po ay tumitingin na ngayon ng mga pasilidad sa ating mga local government units na makakatulong sa atin para makapag-set up po tayo ng isang facility na specific for mild or no symptom at all na COVID-19 cases. Bibigyan namin ho kayo ng update sa mga darating na panahon. From Honey Bing, from Facebook also, gaano po ba katotoo ang kumakalat na balitang airborne na po ang COVID-19? Sa kasalukuyan po, hanggang sa ngayon, wala pa rin hong strong evidence at enough evidence para masabi na ang COVID-19 can be transmitted sa airborne. So lagi po natin tatandaan, no, ang ginagamit po nating working definition sa ngayon ng ating COVID-19 transmission ay droplet infection. Ibig sabihin po, ito pong droplet, ito pong ating virus, kapag po tayo ay naglabas nito galing sa ating pag-ubo, galing sa ating pagsinga, galing po sa pagdudura kung sakali, no, pag-aatching, maaring sumama sa droplets sa air, at ito pong droplet na ito, mabigat po ito. Kaya ang layo lang po ng distansya na maaring ito makapag-travel, maximum po ang sinasabi ng mga eksperto ay 1 metro or 6 feet. Pero para lang po sa ating kasiguruhan, ang ating mga physical distancing measures, ginagawa po nating 2 metro kung maaari at kung posible. So ito pong airborne transmission, meron ho kasing nailathala nung 1 linggo na ang WHO daw po ay nagpalabas ng isang artikulo, nagpalabas sila ng artikulo na sinasabi na airborne transmission ay pwede na. Pero in confined settings na nagpo-produce ng meron ho silang aerosol producing equipment. So, ito po yung sinasabi nila, and this is a hospital setting, confined setting, meron pong mga equipments na makakapag-produce nitong aerosol, kung saan nagkakaroon tayo ng airborne transmission because of that. Pero sa ating komunidad, wala pa ho tayong airborne transmission. So, hanggang sa ngayon, it is still transmitted through droplet infection and through direct contact. Alexis from Facebook,
yung ibang test kits na dinonate ng China and South Korea, antibody test sila? If yes, bakit gagamitin if it will yield false negative results? Hindi po lahat ng binigay sa atin, no? Meron nung binigay sa atin ang China at South Korea. Nakapagbigay po yung Mammoth Foundation ng galing po sa China ito ng ating testing kits which are RT-PCR testing kits. Ibig sabihin po, hindi po sila rapid antibody testing kits. Nakapagbigay din po ang South Korea ng testing kits na hindi rin po rapid testing kits. Sila rin po ay compatible sa RT-PCR machines. Meron pong sinasabi na darating na merong antibody testing kits na dinodonate sa atin. Pero katulad nga po ng ating sinasabi, sa ating mga polisiya, hindi gagamit ang Pilipinas. Walang rekomendasyon galing sa Department of Health na gagamit tayo ng rapid diagnostic kits. Kaya kung sakasakali po, siguro makikipag-usap tayo dun sa mga donors na wag na lang po ituloy ang ganung donasyon at baka sakasakali rin na ang ibigay na lang po ay yung kits natin for the RT-PCR machines. And how about the testing of samples from provinces? Meron na ho tayong, katulad ng lagi nating binabanggit, paulit-ulit. Meron na ho tayong mga subnational laboratories. Ito po yung sa SPMC sa Davao. Meron din po tayo sa Vicente Soto, sa Cebu. At nung isang linggo po, nung Sabado, pinuntahan na po ang Western Visayas Medical Center at ang Bicol Public Health Laboratory para makita natin kung pwede na rin sila mag-umpisa bilang subnational laboratory natin. Inaayos na lang po yung kanilang assessment results at malalaman po natin sa mga darating na araw kung kailan po natin magagamit na ang Western Visayas Medical Center at saka po ang ating Bicol Public Health Laboratory. From Tony Yap Sadang from Facebook, paano na po ba ang mga needed immunization ng mga newborns while we have COVID-19 and the clinics are on lockdown? Can DOH provide support and continue to other health programs needed by the people? Wala pong nabago sa ating mga serbisyo. Tuloy pa rin ho lahat ng serbisyong pangkalusugan dito sa ating bayan. Kahit na po sabihin natin na meron po tayong lockdown, ito po ay itinutuloy pa rin dahil alam po natin na essential services po itong mga bagay na ito. So kung kayo po ay magpapabakuna para sa inyong mga anak, pumunta pa rin ho kayo sa inyong mga health facilities malapit sa inyo para maituloy po ang pagbabakuna. Ngayon yung takot naman po na walang physical distancing kapag tayo ay nasa health facility. Hinihikayat po natin ang mga local government units na kailangan magsagawa po kayo ng schedules na maayos para po hindi magsabay-sabay ang mga nanay para sa kanilang mga hinihinging serbisyo sa atin doon sa ating rural health units. Para maiwasan po natin ng maraming tao na nagkikipagsalamuha sa isa't isa dahil po dito sa mga serbisyong pangkalusugan. Ngayon naman po tumungo tayo sa mga katanungan mula po sa ating media partners. Galing po kay Lay Alvis ng GMA7, among those who recovered are senior citizens. In general, how do senior citizens recover from COVID-19? Of course, it's case-to-case basis, pero ano po ang factors? Is early detection a key to higher chance of recovery? Alam mo, Lay, kahit sa anong sakit, ang early detection ay laging factor yan para maging successful ang iyong management, para mas maging mataas ang tsansa para makarecover ang isang pasyente. Pinag-aaralan po natin ngayon, ito pong 18 na nakarecover dito sa sakit na ito para makita po natin ang mga factors which are the common factors among all of these 18 patients na nakarecover. And ano-ano nga po ba ang mga naging plus factors? Ano nga rin po ba ang pwede nating gawing good practice para gawin po sa iba nating mga pasyente? Maglalabas po tayo ng ganitong impormasyon kapag nakalap na po natin ng buo. Ito pong lahat ng information na gusto nating malaman about recoveries. Please explain that the rise in numbers of COVID-19 patients may just be artificial. When do we expect to see the real numbers? When is it expected to peak and taper down? So sa ngayon po, katulad ng lagi nating sinasabi mula po nung Sabado, dahil nga po nag-extend na po tayo ng laboratory capacity, dahil nga po dumating na po ang maraming testing kits, mas marami na po tayong nagagawang test ngayon, nare-reduce po natin ang backlog dito po sa ating National Reference Laboratory, and because of that,
meron ho tayong sinasabi ko nga sa inyo, baka artificial rise nitong numbers natin ng mga kaso for COVID-19. So sabi ko nga, wag po kayong magugulat that in the coming days, pataas po tayo ng pataas dahil po sa artificial rise. Pero wag naman po kayong magiging complacent. Wag naman pong wala na tayong ginagawa para i-prevent natin na mahawa tayo dahil sa sinasabi nga natin artificial. Hindi po porke sinabi nating artificial rise ay hindi talaga umaakyat ang kaso. Umaakyat na po siya, kaya lang yung timing po niya dito po nagkakasabay-sabay dahil nga po ngayon lang po naging stable. At pumupunta pa lang tayo na maging stable ang ating laboratory testing capacity. Galing kay Christine Sabilio, ilan na ang na-discharge na patients under investigation na negatibo naman sa COVID? Cumulative total since January. 662 na po ang napauwi nating patient under investigation na naging negatibo ang kanilang resulta mula po nung Enero. So ito po yung ating mga na-test at pumasok sa ating protocol bago natin siya narebisa at napauwi na po natin sila galing sa iba't ibang ospital ng ating bansa. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, may we know the distribution ng test kits and updates doon sa accreditation ng 5 private laboratories. Ang atin pong mga test kits na dumating ay 100,000. Sana po naiintindihan ng ating mga kababayan, ito pong 100,000 na ito ay hindi lahat magagamit. Meron pa ho tayong gagamitin na around mga konting portion nitong testing kits na ito na pang-validate po ng ating Research Institute for Tropical Medicine. So yun pong matitira dito sa gagamitin natin ito, which is about 80 to 90,000. Ikakalap po natin ito lahat sa ating subnational laboratories and extension laboratory. Ito po yung ating mga sinabi kanina, Vicente Soto, SPMC, Baguio Gen, San Lazaro Hospital, Lung Center of the Philippines, and the newly functional na nag-umpisa mag-test nung Biyernes po ang UPNIH, one of our extension laboratories. Bibigyan po sila ng allocation itong mga testing kits na to base sa kapasidad ng kanilang facility na mag-test. How many per day ang matetest nila, yun po ang ibibigay natin sa kanila. Of course, we expect na sa pag-umpisa ng pagpapatupad nito ay hindi pa ganun kadami ang matetest agad ng ating subnational laboratories. Ngunit sa paglipas po ng araw, atin pong makikita na natataas na po ang testing capacity ng ating mga subnational laboratories. Yun pong ating mga minonitor or inassess na mga private hospitals kung saan meron po tayong mga hinihikayat na maging extension laboratories. Yung report po ng assessment at saka ang resulta po nito ay pag-uusapan po namin bukas ng umaga. So malalaman po natin bukas ng umaga among these 5 na binigyan po natin ng request kung maaari sila maging extension laboratories ng DOH ay malalaman po natin kung sino sa kanila ang pwede na mag-umpisa at sino pa sa kanila ang baka after 2 weeks pa, after giving them assistance po with regard to technical and of course with regard to equipments maybe or supplies, tsaka po sila makakapag-umpisa. Bukas po sa ating presser, magbibigay po tayo uli ng update para sa kaalaman ng nakakarami. Ito lang po ang kaya nating sagutin ngayong araw na ito. Sinisikap po ng ating kagawaran na mapakinggan at masagot ang lahat ng katanungan mula sa ating publiko. Para po sa ibang katanungan, mangyari po lamang na pumunta sa DOH Facebook page. Isang paalala lang po muli na maging maingat sa pagkalat ng kritikal na impormasyon. Ugaliin mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources, at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share, lalo na sa ganitong panahon. Makakaasa po kayo na magbabalik po kami bukas upang magbigay ng pinakahuling balita at update sa pamamagitan ng ating social media, Viber community, at dito po sa Beat COVID-19 Virtual Presser. Bago po tayo magtapos, maaari ko pong ulitin po ulit sa inyo ang dapat nyong tandaan para dun po sa mga volunteers na gustong sumali at makiisa sa tulong-tulong ng buong Pilipinas para dito sa COVID-19 response. Maaari po kayong tumawag sa 02-894-COVID.
So ulitin ko po uli, 02894-COVID. So doon po sa ating mga kababayan na sa telepono hindi na masyadong gusto, may numero pong kaakibat ang COVID. No? Pag tinignan po natin sa ating mga cellphone or landline phones. At yun pong ating isang email address na para naman po doon sa mga donasyon na gustong mag-request ng donation dito po sa ating kagawaran, maaari lang pong i-submit ang inyong request dito po sa email address na covid19logistics@gmail.com. covid19logistics@gmail.com. And also, gusto ko lang hong baguhin, nasabi ko ho yata kanina, 463 cases. Ang mga kaso po natin ngayon, paumanhin nyo na po, malabo na po ang mata. 462 cases po ang kaso natin. Total of 462 cases. As of 4 p.m. today, March 23, meron po tayong 33 deaths. Meron po tayong 18 recoveries. Tama, no? 33 deaths and 18 recoveries. I'm sorry. Okay, and para po sa aking huling statement, bago po tayo magtapos, mag-ingat po tayong lahat. Together, we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Was Assistant Secretary Maria Rosario Vergere and PGH Director Gap Legaspi. Again po, there are 83 new cases. That's the biggest single-day jump since the outbreak. There are now a total of 463 cases, 33 deaths, and 18 recoveries. I'm sorry, 82... Anyway, we'll get back to that. 462. Okay, sorry. 462 cases pala yung ating mga nagano. Okay. Sabi na rin ni Asek Vergere, malabo rin mata. Asek Vergere insists that there is no strong evidence that COVID-19 is airborne. Some studies suggest that aerosol transmission is possible, but only in a very confined setting. And that is the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.